Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Flight sa NAIA inaasahang magiging normal na ngayong araw. Xiamen Air accident, apektado pa rin or apektado din ang paggunita ng anibersaryo ng pagkamatay ni dating Senador Ninoy Aquino. MIAA maaring pagbayarin po ng 15 million pesos ang Xiamen Air. Statement naman ng CPP, NPA, NDF na malala ang lagay ni Duterte. Saywar lang daw ayon kay Bello. Trabaho naman bilang presidente, kaya daw ni Robredo kung magbibitiw sa pwesto si Duterte ayon kay Aquino. Mga sasakyan nagkarambola sa Sorsogon City, isa ang patay, 4 po ang sugatan. Dahil naman sa krisis sa tubig, bayan po sa Catanduanes, nagdeklara na po ng state of calamity. Carrying capacity naman ng Boracay Island, hindi pa matiyak ng LGU Malay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa Tigasim Palatuntunang Kamaonga Zero. Ngayon pong araw ng Martes, 21 po sa buwan ng taong 2018. Anibersaryo po ng pagkakapas lang kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino. Kumusta po ang ating mga viewers na kanina pa ho nakasilip sa ating palatuntunan? At syempre ho sa ating mga kababayan sa Metro Manila, mga urban cities sa buong Kapuluan, mga kanayunan, at mga natatraffic pa rin po sa EDSA, mga kaibigan. Kami po'y nakikiramay po sa inyo. At siyempre, good evening, good afternoon, good morning sa mga OFW na nasa iba't ibang lugar po sa buong mundo. Everybody's welcome sa ating palatuntunang Kamaonga Zero na sumasa inyo po on HD quality at live na live mula po sa studios ng Leader News Philippines. So sa araw pong ito ng Martes, sumasa niyo po ang panghapong edisyon ng Kamaonga Zero. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs team, ang ating Operations, Creative and Live Streaming Group headed by Engineer Oliver Licop. Tayo po ay full force sa paglilingkod sa araw pong ito ng Tuesday. At ang ating tanong sa bayan ngayon, mga kaibigan, makinig. Ang ating tanong sa bayan ngayon, mariresolba ba ang trapiko sa Metro Manila sa pagbabawal ng single driver sa EDSA? Repeat, sa inyo bang palagay bayan, mariresolba ba ang trapiko sa EDSA or sa Metro Manila sa pagbabawal na nais ipatupad po ng MMDA, Metro Manila Development Authority, sa tinatawag po nilang single driver sa kahabaan po ng EDSA. Ang ating mga viewers na nais pong sumali sa atin, immediately mag-comment po kayo sa ating live FB page. But the best pong gawin natin ay i-like po ninyo ang ating FB page muna at mag-comment po kayo at i-share po ninyo para lahat ng ating mga kababayan ay napapanood po ang lahat ng mga nangyayari sa ating bansa at hindi po kayo makikwentuhan kung ano-ano lamang pong chismis. Bagkus totoong balita, matalinong diskusyon sa mga isyu ang inyo pong mapapanood sa palatuntunang Kamaonga Zero sa Leader News Philippines. Una na nating batiin muna si Neld Weng Flores. Hi, Neld Weng Flores. Nasaan ba si Neld Weng Flores? Angie Puso sa Cavite area. Chris Angel. Hello, Sir Errol. Watching from Saudi. Thank you, Chris Angel. Kumusta ka dyan? Irene Mayor. Good afternoon, Cap. Watching from Dubai. Ayan. Irene, kumusta kayo dyan sa Dubai? Mamaya, pupulutanin natin si Dilis. Stand by.
Standby sa makasama at kapatid po natin sa MCBO. May pulutan tayo mamayang masarap-sarap. Ang pulutan po natin ay dilis. Mamaya po ng konti sa ating palatuntunan. I just want to get back to our survey question today. Bayan, mariresolba ba ang trapiko sa Metro Manila? Sa nais na ipagbawal po ng MMDA na tinatawag po nilang single driver sa EDSA. Alright? Ang ating mga telepono naman po sa studio, ang ating pong mga telepono sa studio kung nais niyo pong sumali ng live sa ating programa, pwede po kayong tumawag sa mga Globe users. Ang ating telepono po ay 0927 4942175 at 0949-7365-000. Tama ba? 5000. Kung ang gamit niyo po ay Smart Talk and Text at Sun. Yan, okay? Everybody's welcome sa ating palatuntunan. Pabor, kontra, ang inyo pong mga opinion, yan po yung respetado natin sa ating pagkatanghal because everybody deserves and has their own opinion. Areglado po tayo. Sige, mga kaibigan. Primong Ike, Iking Bubuyo dyan sa TWL Bay. Magandang gabi sa inyo dyan, Primo. Jeneline Kabiling Cortez. Jen, relax ka, sagot kita. Sharon Viernes, magandang gabi po sa inyo. At Aileen Buen Viaje, Malyare, Damasco. Batiin ko lang po sana ang mga kagrup ko kung GDR at ang aking husband na si Philip Damasco. Areglado, Aileen is greeting Philip Damasco. Sabi niya, alright. Naldwing Flores, hi po, Ka Errol, good PM, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Magandang gabi po at ilang oras ba ang advance ng Saudi Arabia or late? Ilang oras ba? Mga 6 hours? Mga 5 hours? So sila ngayon ay mga bandang alas 2 ng hapon. Good afternoon po sa mga nandyan sa Middle East, mga dear kababayas natin, mga OFW na nagpapatuloy po ng pawis at dugo upang disenteng mabuhay po ang kanilang mga pamilya at nagpapakahirap po, nagpapakasakit para lamang po itaguyod ang kanilang mga mahal sa buhay dito po sa Pilipinas. Areglado. Magandang gabi po, sir. Sabi ni Sharon Viernes. At Jeric Ramirez, hello po, Sir Errol. Watching you now. Hello din po kay Ma'am Angie Puso from Jeric Ramirez. Thank you, Jeric. Oras po natin, mga kapatid. Anong oras na natin? 50 minutos po makalipas ng alas 6 ng gabi. Kayo po ay nanonood sa palatuntunang Kamaong Asero. Ulitin natin ang ating survey question. Sa inyo bang palagay, mariresolba ba ang trapiko sa Metro Manila sa pagbabawal ng MMDA sa tinatawag po nilang single driver? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. At welcome na welcome sa atin ang inyo po mga comments sa ating topic tonight. Huwag kayong umagatubili sapagkat yan po ibabasahin natin ang walang dagdag, walang bawas, wala pang pipiliin. Lahat pong sumasali sa ating programa, equally, you have your time and space sa ating programa sapagkat yan po ang aming pakay na mabigyan po kayo ng tinig, especially ang mga naapi, ang mga maliliit na hindi po nabibigyan ng pagkakataong mapaglingkuran ng mga ayos, marinig ang hinaing. Sila po ang priority dito sa aking palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaugnay po sa ating tema sa gabi pong ito, kaibigan ng ating kasamang si Oliver Licop, kumausap po ng isang tsoper ng taxi, mga kaibigan, at nais po naming ipakita po sa inyo ang kanyang panayam habang siya po ay nakasakay sa isang pampasahero, siyempre yung taxi, na sumagot naman ang sumagot sa mga tanong ang kababayan nating taxi driver patungkol po sa paghahanap ng solusyon sa trapiko sa Metro Manila. Kaibigan, atin pong panoorin ang eksklusibong panayam ng Leader News Philippines sa isang taxi driver. Tatay, kamusta naman po yung pinapatupad ng MMDA ngayon sa EDSA? Ano po masasabi nyo? Ay, walang valid yan kasi
hindi naman yan talagang solusyon sa problema ng traffic dito. Mhm. Sa akin, sa karanasan ko nito, pagmamaneho, 1969 pa ako nagmamaneho. Mhm. Pero alam namin ang sakit at problema ng traffic dito. Mhm. Ang talagang problema ng traffic dito, dumami ang sasakyan. Mhm. Ang kailangan natin dito sa ating bansa ay 10 taon pataas. Peace out mo lahat yan. Mhm. Oh. Parang sa ganon, lumuwag ang konti ang traffic. Mhm. Kasi pagka hindi mo ginawang ganon yan, baliwala yan. Maski magpatayo ka pa ng LRT, MRT dyan dahil yung volume ng traffic ganun pa rin. Mhm. Ngayon, kung gusto mong lumagyan, peace out mo. Mhm. Pagkatapos, ang gagawin mo, kung wala kang garahe, wala kang sasakyan. Hindi po pwede yung Mhm. bibili kang sasakyan, wala kang garahe, ilalagay mo lang sa kalsada. Ay, hindi mo naman pag-aari yung kalsada, kundi pag-aari ng sambayanan yan. Mhm. Oh, kaya yan ang gagawin. Ang pinaka-the best na gagawin nila. Mhm. Kasi dumadami ang sasakyan. Una, mura na ang sasakyan ngayon. Mhm. Oh, yun ang gagawin nila. Oo. Pero kung hindi nila gagawin yan, maski pa anong patupad ng MMD dyan, walang lahat yan. Mhm. Baliwala yan. Ang dami natin ng ginawa ng MMD. Wala rin nangyari. So, mayroon bang pagbabago? Para po sa inyo, hilaw tong Hilaw yan, bagong wala yan. patakaran ng MMDA. Oo, wala yan. Paano naman po kung na-phase out po yung sasakyan, tapos saan naman po dadalhin to? Baka sa mga probinsya naman po dadalhin. Oh, yun ang isang gagawin nilang solusyon. Pagka sinabi mong peace out, hindi na pwedeng dadalhin sa probinsya yan. Mm. Lusawin mo na yan. Mm. Kasi, una, pagka peace out mo yan, at hindi gagamitin mo sa probinsya pa rin din magkakaroon ng problema na naman yan. Mm. Oh, kaya ang pinakamadibis niyan na gagawin nila, pagka peace out mo, patunaw mo. Mm. Oh, ngayon, for konsiderasyon sa may-ari ng lumang sasakyan, o di gobyerno ang nakakaalam niyan kung paano gagawin yan. Sa tingin nyo, tatay, yung disiplina sa kalsada, isa rin bang isa rin na dahilan kung bakit nagkakaroon ng traffic dito sa Maynila? Tama kayo. Iyan ang isang pangalawang tutukuyin ko sana. Mm. Dito sa ating kasi, basta nakahawak ng manobela at marunong ng magpatakbo, ay pinapayagan ng LTO na makakuha ng lisensya. Hindi ganon. Hindi ganon. Makikita mo yung driver dito kasi walang disiplina ang mga driver dito. Alam nyo ba yung may disiplinang driver dito sa atin? Nawawala yung disiplina sa kanila sapagkat binabalasubas ng mga ibang driver na walang disiplina. Oo. Okay, Kaya napipilitan din silang mawala na rin sa disiplina. Oo, kaya nawawala rin ng disiplina yung mga matitino na driver dito. Kaya ang gagawin diyan, igpitan yan. Number 1, sa traffic rules. Oh, pagka sinabi mo kasi dito na sa atin na no loading, no unloading, doon sila naglulod. Lalo yung sa mga jeep, ibang pampasero jeep, pampaserong bus, no loading nakalagay doon, ang laki-laki ng sign. Doon pa rin magbababa, doon pa rin magsasakay. Ganun na nangyayari sa atin dito. Kaya kung maaari, ang igpitan talaga traffic rules. Oh, dito bibigyan ko kayo ng halimbawa. Pupunta kayo dito sa Santolan LRT. Ha? Lahat ng jeep ng Antipolo, Kogyo, nandiyan dyan nakabang triple parking pa. Oo, tama. Pero andiyan ang nakabantay na mga MMDA, ang mga traffic enforcer ng Pasig, nag-aabot lang ng pasampu-sampu bawat jeep. Yan, tutuhanin yan. Ako mismo nakakakita dyan. Testigo, kaya ganun ang nangyayari sa atin dito. So anong panawagan nyo po sa mga kapwa driver nyo po? Ang panawagan ko sa kapwa ko driver, magiging magkaroon tayong magandang disiplina, parang hindi tayo magkakaroon ng ganito ka-traffic.
Maski pa paano maibsan lang na, maski pa kaano, kunti man lang. Opo. Ganun lang ang may papayo ko sa aking kapwa driver. Maraming salamat tatay. Ano po pangalan nila? Ako, ang pangalan ko si Rinaldo Kauli. Ilang taon na po kayo nagdadrive? Ako, 1969 pa ako nagmamaneho. Oo. Awa ng Diyos, ito pa rin ang hanap buhay ko. Kasi dito ako kwan. Okay, maraming salamat tatay. Walang anuman. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, napanood po ninyo ang eksklusibong panayam ni partner Oliver Licop kay taxi driver. Ano ang pangalan niya ulit? Di ko natandaan ha. Isang eksperyensyadong taxi driver ang naglahad ng mga makatotohanang solusyon, ano? Na minarapat po nating ipakita sa sambayan ng Pilipino sapagkat sa tagal na siya po'y nagmamaneho, siya po'y isang tsuper. Imagine, 1969, hindi pa nga ako tao noon, nagliligawan pa lang siguro ang aking nanay at tatay, nagmamaneho na si mamang tsuper, and therefore, sa haba ng kanyang karanasan sa pagiging driver sa kalsada, ay alam na alam niya ang mga praktikal at makatotohanang solusyon. But ladies and gentlemen, kayo po ang tinatanong namin sa gabi pong ito. Sa inyo bang palagay, sa inyo bang palagay, maririsolba ba ang trapiko sa Metro Manila sa pagbabawal po ng MMDA sa tinatawag po nilang single driver sa EDSA? Sabi ni Naldweng Flores, 1:30 p.m. sa Middle East. Thank you, Nald. Ayan, so ikaw ang nagsilbing orasan namin sa Middle East. Thank you sa mga OFW dyan sa Middle East. Darrell Soles de la Vega, sabi niya naman, good evening Sir Errol Dacame, Ma'am Angie and Oliver Licop, Robbie Bianson at sa lahat ng mga nanonood ng live ng Leader News Philippines. We're watching here from Lipa, Batangas. Thank you Sir Darrell. Good evening din kay Ma'am Jenny Garcia. Hi Ma'am Jenny. Magandang gabi rin po kay Sir Philip Damasco. Sabi niya rito, good evening po sa lahat. Ang opinion naman ni Mang Jose Teddy Del Rosario, Sir, wag na po tayong maglukuhan. Ang LTO at LTFRB ang may kasalanan sa traffic. Masyadong maluwag sa prangkesa at sa mga registration ng mga bagong sasakyan. Masyado silang gigil sa perang pumapasok sa mga newly registrants na mga bagong sasakyan. Tambak na nga ang mga sasakyan sa mga kalsada. Ayan. Yan naman po ang opinyon ni Mang Jose Teddy Del Rosario ng Batangas. Erlinda Selvano Cañedo, sabi niya, hello. Hi, Ma'am Erlinda. CJ Ramirez, naka-hello din siya. Hello. Ayan, CJ. Sa mga nakakasilip, sumisilip po sa ating palatuntunan, huwag po kayong manatiling nakasilip lamang po. Ano? You're welcome to participate in our program. Sa inyo bang palagay, maririsolba ba ang trapiko sa Metro Manila sa balak na ipatupad na polisiyang bawal na po ang single driver sa EDSA? Parang ang ibig sabihin, halimbawa si Errol Dacame, dadan sa EDSA, ako ang nagmamaneho ng aking kariton, bawal akong dumaan kapag wala akong sakay. So, kisihudang wala namang pakay, yung sakay ko, magsasama na lang ako para makalusot ako. Ganun ba yon? Ganun ba ang espiritu nun? Or ang talagang gusto nilang tamaan dito yung mga middle class na may mga private cars? Ayan, so tingnan natin. But again, as I'm saying, ang nais po nating tanungin ay ang taong bayan, Sir Camilo Villesa Millantes. Yan. Kumusta ka na, Sir? At si Bishop Nilo Tayag at si Attorney Aid Cabalo. Kasama po natin sa RevGov. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Samantala mga kaibigan, as promised, nais ko pong bigyan daan dito ang isang problema na idinulog ng isa sa ating mga OFW. Ano?
At ito pong tema natin sa hapon pong ito, medyo maselan, kaya't ipagpaumanhin po ninyo na hindi ko muna babanggitin ang mga pangalan. Ano? Allow me not to mention first the name of the complainant, but she is an OFW working in the Middle East who called me last night, mga kaibigan, na humihikbi, umiiyak dahil po sa katarantaduhang ginawa sa kanya ng isang radio anchor sa Pilipinas. Yung Ale na nandun po sa Middle East ay may pinsan na may problema ho sa kanyang trabaho din po sa Middle East at tila minamaltrato daw po ng amo and therefore para bagang nagkaroon na ng sakit at karamdaman. So nabalitaan nung ating complainant na ganyan ang sitwasyon, naghanap po siya ng makatutulong dito mismo sa ating bansa. At ang natawagan nga para humingan at hingan po ng tulong ay isang radio anchor daw na sa kanyang paniniwala ay tutulungan siya. At yun na nga po ang nangyari, ay nangako po ng tulong ang siraulong nagpakilalang radio anchor sa isang lokal na radyo sa Pilipinas. Hindi ko mo natutukuyin ang mga lugar. Baka kasi makahanap ho ng suutan at makapagtago sa lungga po ng daga because we're doing a case build-up. We're doing a case build-up laban sa animal na ito para hindi po makatakas sa kanyang krimeng ginawa. Alam niyo po ba, mga dear viewers, yung tarantadong radio anchor na ito, pinagsamantalahan po yung kahinaan at kalituhan ng Ale na nasa Middle East. Nakapalit daw po ng kanyang pagtulong ay hiningan niya po ng nude picture. Yung Ale na humihingi po ng tulong sa kanya. Sa kagustuhan naman po ng Ale, ng complainant natin, na mailigtas sa kapahamakan yung kanyang pinsan. Sa kalituhan, ayaw niya man mangyari. Ayaw niya man gawin, pero napilitan po siyang mag-post ng nude at ipinasa po doon sa radio anchor na matanda na, malibog pa ang hinayupak na animal. And because of that, mga kaibigan, the rest is history. Nagpaulit-ulit yung pananamantala, demand ng animal na radio anchor daw sa isang lokal na himpilan sa Pilipinas at kung ano-anong ipinag-utos po sa kaawa-awa pong Pilipinang OFW. Kapalit daw ng tulong niya. Kapalit daw ng pagtulong niya doon sa kanyang pinsan. Kailangang sundin ang lahat ng ipapagawa ng hayop na ito. At kung hindi, yung una daw na nude picture na ipinadala sa kanya ay ipopost sa social media, sa Facebook. And therefore, dahil po doon na blackmail yung ating complainant, yung ating kaawa-awang Pinay OFW, na wala namang ibang iniisip kundi yung kanyang pagmamahal sa kanyang pinsan, may ligtas sa kapahamakan. Pinagsamantalahan, pinaikot sa kanyang palad ng animal na itong nagpakilalang anchor. At patuloy pong pinagsamantalahan ng ilang buwan. Hindi ko po matiis ang hayop na ito na hindi ko po mabanggit po sa inyo. At habang hinihingan niya po ng video, ng malalaswang video, yung ating kaawa-awang kababayan, ito namang demonyong anchor daw sa isang local radio station, nagpapadala naman ng kanyang nude picture at video na wala pong mukha, puros nakatutok lamang sa kanyang dilis na pag-aari, na kuluntoy pa, na matanda ng hayop na ito, napakalibog pa. Humanda kang gago ka, we are building a case against you. Hindi muna kita pangangalanan para hindi ka makatakas. Kung nakikinig ka man sa aking animal ka, baka magka-ipot-ipot ka na dyan sa pantalon mong hayop ka, humanda ka. Sinasabi ko sa iyo, ang dilis mong inihaharap mo sa camera at ipinadadala mo sa aking complainant, baka magmistulang bubble gum na lamang yan na maliit na nakadikit sa harapan mong, gago ka. Sinasabi ko sa iyo, maghaharap tayong hayop ka.
Hindi kita paliligtasin, maniwala ka. At ikaw ay babalatan ko. Yung tok-tok mong yan, babalatan ko pa yan. Animal ka, hindi kita patatawarin, hindi kita paliligtasin. Humanda ka, humanda ka! Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Alright, so yan po ang aksyon na natin ang mabilisan sapagkat ayaw po nating makatakas ang gagong radio anchor na nagsamantala sa ating kababayang OFW. Babae, pinagsamantalahan, binastos, binalasubas, pinaikot-ikot sa palad. Kapalit daw ng kanyang pagtulong ay yun hong mga malalaswang video. Hiningi po doon sa OFW hanggang sa binablockmail niya na, hanggang sa nagpaulit-ulit. Halos magpakamatay po ang ating complainant sa kahihiyan. Hindi natin hihintayin niya na mangyari pa ang ano pang mga pangit na hindi dapat mangyari sa ating kababayan. Itong gagong may bubblegum sa harapan niya, mangyayaring magmumukhang bubblegum ka dyan sa harapan mo. Gago ka. Humanda ka. Okay, sige. Sharon Viernes, good evening. Naldweng Ramos Flores, thank you. CJ Ramirez, kahit ano pong gawing batas at kahit ano pa pong pagbabawal, hindi pa rin po mariresolba ang problema sa trapiko sa Metro Manila dahil araw-araw po may bumibili ng sasakyan unless madagdagan po ang daan. Pasensya na po kayo ha. Hirap na hirap po akong basahin yung mga chat ninyo. Basag. Basag po yung lumagapak yung aking cellphone sa semento. Ayan. Bukas yung aking bag, medyo natuwal yung aking bag. Ayan. Tumakas na unang lumabas mo yung aking cellphone. Nabasag. Okay, sige. Gilbert Dino. Hi, Gilbert. Ayan. So, sabi niya, hello. Hello din. Hi, Gilbert. Erlinda Silvano Cañedo. Salute sa iyo, Sir Errol. No problem. Walang anuman po yun na Ma'am Erlinda. Yung pagtulong po sa ating mga kababayan, it has been our way of life. 27 years na po tayo sa ating broadcast profession. Yan po yung ating nakagawaan. Public service talaga. Totoong tulong. Wala pong ganong katarantaduhang ginagawa sa suspect na inirereklamo po sa ating palatuntunan. Babaklasan natin ang maskara. Abangan po ninyo sapagkat ipagngungud-ngudan ko po sa harapan ng camera ang pagmumukha ng pangit na panot na yon. Abangan po ninyo sapagkat hindi po tayo mapagkakatulog sa mga ganitong problema na yung kahinaan po ng kababaihang Pilipina. OFW pa naman. Pinagsamantalahan ng gagong anchor daw sa radyo. Ang totoong anchor po sa radyo may integridad, may kredibilidad. At ang puso po ay sa totoong pagtulong ay at hindi po sa pagsamantala. Angelito Abellena, dagdagan ang kalsada sa EDSA para lumuwag. Ayan nga po ang problema, no? Parang by this time, yung mga pagdagdag, pagpapalapad ay para bagang hiling na ang buwan po ay malaglag sa lupa. Di ba? Na para bagang ang ibig sabihin ko po ay imposible na sapagkat left and right of the edge, north and southbound ay mga buildings, commercial properties, na hindi po basta-basta ganun lamang po kasimple pag sinabi nating magpapalapad ang gobyerno ng 5 metro rito, 5 metro sa kabila ay ganun na lamang po kadali, no? Napaka-komplikado. Alright, sige. Tawa ng tawa si Naldweng Flores, tawa ng tawa siya tsaka si Irene Mayor. Maniwala ka, Irene, no? At talagang gagawin kong bubblegum yung dilis niya sa harapan niya. Sige. Ano po ang masasabi ninyo sa ating tema sa gabing ito? Sa tingin niyo ba, mariresolba ba ang trapiko sa Metro Manila sa pagbabawal po ng MMDA sa tinatawag nilang single driver? Baka nais niyo pong sumali, ano? We really welcome you here. Tawag po kayo sa 0927-494
2175 sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers naman po, Smart Talk and Text and Sun, ang ating contact number direct sa studio po ay 0949-736-5000. Okay. Sir Errol, ikaw ba ay may buhok pa? Aalisin ko muna yung aking baka isipin ng mga manonood natin sa MCBO ay wala rin akong buhok, ha? Ayan, yan. Ayan, si Errol na kami po, may buhok pa. Ayan, ha? May buhok pa. Okay, sige. May buhok pa ako, kaya lang hindi na ako nakapagsuklay, kaya sombrero na lamang po tayo. Alam niyo po, pagka humarap sa camera, kailangan pong tinatawag po nating kahit papaano maayos po ang hitsura, di po ba? Ayos. So sige, tuloy tayo. Samantala, pasadahan muna natin ang mga balita, partner Oliver. Alamin po natin ang mga pagtulong naman na ginawa po ng mga pinagsanib na puwersahon ng mga riders na sadyang ang puso po ay kapag may kailangan tulungan, talagang on the spot sila po ay nagkaisa at nagtutulungan para tumulong din sa mga nangangailangan. Especially, tinarget po nilang matulungan yung mga binaha noong isang linggo na mga residente po dyan sa Malanday, sa Marikina City. Panoorin po natin ang report ni Binibining Angie Puso. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. And exactly 13 minutes after 7, mga kaibigan, narito po ang report ni Angie Puso. Itong linggo, nagsama-sama ang iba't ibang grupo sa bayan ng Marikina upang magsagawa ng isang relief operation sa pangunguna ng Heroes Alliance Incorporated. Silipin natin ang mga naganap sa nasabing proyekto. Lubos na nagpapasalamat ang mga taga Malanday, Marikina sa Operation Bagyong Karding na isinagawa ng Heroes Alliance Incorporated. Higit sa 600 residente ang nakatanggap ng relief goods at mga damit mula sa iba't ibang grupo at individual na sumuporta sa proyekto. Sa ganitong mga kalamidad at pagkakataon ay lumalabas ang bayanihan ng mga tunay na bayani at buong puso nag-volunteer ang mga riders at kanilang mga pamilya para sa mga nasalanta ng bagyo. Talagang grabe sa amin, buong bahay namin lumubog. Wala akong naisalbang mga damit. Maraming salamat po dahil hindi nila pinabayaan. Yung kanilang kapwa Pilipino, talagang nagdamayan lahat. Yun ang ating sa Pilipinas, di ba? I think it's a very good job they're doing. I really admire them. I wish we'd known about it before. The wife, Andromeda, she found out about it, so we joined. It's very heartwarming to see all these poor people in the flood. It's not good. It's not good. So if we can help, we will help. Ganon din ang pagpupugay ni Vice Mayor Fabian Cadiz sa Heroes Alliance sa kanilang kabutihan at suporta sa mga taga Marikina. Ako po ay lubos nagpapasalamat sa Heroes. Ito po ay samahan ng mga nagmomotor sa buong kapuluan ng Pilipinas. At sila po ay pumunta dito sa lungsod ng Marikina upang tumulong sa mga nasalanta ni Habagat 2018. Kaya nga kami po ay nagpupugay sa kanila, sa kasalukuyan. Nandito po sila sa Rotary Youth Center dito po sa lungsod ng Marikina. Dumating sila kaninang tanghali, nag-repack po sila ng mga relief goods at may higit 500 bags ng relief goods ang kanilang naihanda upang ipamahagi po sa ating mga kababayan na hinagupit ni Habagat. Tunay nga kung may pagkakaisa at pagtutulungan, anumang sakuna o kalamidad ang dumating ay kakayaning malampasan. Lalo na kung ang mga alyansang katulad ng Heroes Alliance Incorporated at ang mga kasaping rider groups ay mayroong malasakit na laging handang tumulong sa kapwa ng taus-puso. Isang katangian ng mga bayani ng Heroes na hinahangaan ng buong mundo bilang mga Pilipino. At yan ang report. Ito po si Angie Puso, nag-uulat mula sa bayan ng Marikina para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Angie Puso. Napakagandang mga aksyon at proyekto ng Heroes Alliance
na every time na may dapat tulungan, ano man yan, kalamidad, anumang sitwasyon, sila po ay laging handang tumulong. Congratulations sa Heroes Alliance. Nagkataon naman yung Heroes Alliance is still headed by Engineer Oliver Licop. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Doon po sa mga nanonood sa atin, baka nais nyo pong maging bahagi ng mga pagtulong po ng Heroes Alliance. Tawag lang po kayo sa studios ng Leader Knows Philippines at sila po kasi ay tuloy-tuloy na nagdanais makapagpaabot ng ayuda sa mga nasasalanta, especially ng kalamidad, ano? Of course, ang lakas naman po ng Heroes ay sa mga pagtutulong-tulong ng ating mga babayan, mga donasyon ng mga may puso. Ayan po ay tinitipon-tipon at tinaabot po yan ng walang bawas! Walang korupsyon! Ayan, at sila po ay very, very transparent na nagpapasalamat sa lahat po mga donors sa kanilang aktibidades. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo. Sabi ni Irene Mayor, Mang Kanor, ayos na ang dilis mo. Pulutan na yan. Hayop ka, Mang Kanor. Dilis lang naman. Ipinagmamalaki mo pa. Yang dilis mong yan, tandaan mo, mark my word, itaga mo sa bato. Magiging maliit na bubblegum yan na nakadikit sa harapan mo, gago ka. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Diretso muna tayo sa ilan pang mga issue sa ating programa. May iba pang report, partner? Alright, sige. Gawin na natin po ang ating mga kababayang nais makibahagi sa ating palatuntunan. Nasa linya natin si Ginoong Jomar Taikon Barbastro. Siya po yung National Director Heroes Alliance. I believe nais siyang magpasalamat sa mga donors na naging bahagi at naging katuwang ng kanilang grupo sa pagpapaabot, pagpapadaloy ng pagmamahal sa ating mga kababayan. Sir Jomar Taikon Barbastro, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa Kamaong Asero sa Leader Knows Philippines. Magandang gabi po, Sir Errol. It's my pleasure to have you this evening, Sir Jomar. Congratulations, by the way, at napakatagumpay ng inyong relief operations sa Malanday, Marikina. Salamat po, salamat po. May mga nais. Sino-sino po ba ang mga naging katuwang po ninyo na maaari po nating pasalamatan ngayong gabi? Opo, ito po, magpapasalamat po muna ako una sa taas at matagumpay naming nagawa ang aming pagtulong sa ating kabayan sa Malanday. Pangalawa po sa pamumuno ni CM Oliver Licop at sa mga national director, sa individual na tumulong, naghakot ng mga relief para buuhin, para maibigay sa lahat ng mga nangailangan sa Malanday. Bukod sa ngipin din po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga rider na sumuporta, grupo, individual at sa lahat ng ating kasamaan sa Heroes. Ito pong tagumpay na to ay hindi mabubuo at hindi mangyari kung wala po sa kanilang mga ginawang tulong, hirap, at sa lahat ng oras na inukol nila para sa araw na iyon. Ika nga po ay sabi po ng ating sa Heroes, ang tagumpay po ay hindi inilalagay sa ulo. Pagkos, inilalagay po ito sa ating mga puso. Sa muli po, salamat po sa lahat ng mga tumulong sa ating matagumpay na event sa Malanday. Maraming salamat po. Sir Jomar, ang habilin at hamon ko lamang po sa inyo, huwag kayong magpapanawa na patuloy pong gawin ang inyo pong mga nasimulan sapagkat sa totoo lamang mas marami pang mga Pilipino ang kailangan natin matulungan. Opo. Asahan niyo po kami. At tulad po ng ating kinagawian, ang Leader Knows Philippines ay laging handang maging media partner sa mga public service announcements na yan, mga panawagan para mas mabilis ang paglikom
ng mga pwedeng tumulong sa mga proyektong kahalintulad niyan. Apo. Once again, congratulations, Sir Jamar Barbastro, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. Thank you so much and good evening. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dapat yung espiritu ho ng pagtulong sa kapwa ay lagi po nating minamagnify at pinadadami, no? Sapagkat the only way to combat hatred, the only way to combat suffering is by propagating and magnifying good deeds. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At ganyan po ang pakay lagi ng Leader News Philippines. In fact, nais ko pong liwanagin ulit ang pinaka-mission at pangarap po ng Leader News Philippines ay ang mga Pilipino ay manaig. Yang galing ng mga Pilipino, kabutihan ng mga Pilipino ay makita po sa buong mundo. Kaya po may Leader News Philippines. Yung galing ng mga Pilipino sa iba't ibang larangan, nais po nating ipakita yan. Oh? Yung ganda ng mga produktong Pilipino, nais po nating ipagmalaki yan sa buong mundo. Yung ganda ng mga lugar sa iba't ibang dako sa Pilipinas, nais po nating i-showcase yan so that ang mga turista ay mahalina at maging bahagi po ng kagandahan ng Pilipinas at ma-appreciate po nila ang tinatawag po nating beauty of nature in the Philippines. Yan po ang ating mission and vision. Plus, ito pa plus, especially, ma-neutralize po natin kung hindi man ay makadagdag po tayo ng mga materyales, video, information sa online upang mabawas-bawasan po ang mga fake news, mga hatred posts, at mga maling impormasyon na nagkalat po sa social media. So yan po ang ating advocacy. Kaya't nagtutuloy-tuloy po ang ating mobile journalism workshop wherein iniimbita po natin ang mga ordinaryong tao, mga estudyante, sino man, anuman pong profesyon meron kayo sa inyong mga buhay. Ang ating mobile journalism workshop ay iniaalay po natin sa ating mga kababayan wherein nagtuturo po tayo kung paano gumawa po ng may halaga, may kabuluhang balita, mapapakinabangan ng ating mga kababayan at hindi po kahiya-hiyang makita po ng ating mga kabataan, mga estudyante. By this time kasi ang online punong-puno ng basura na nakakatakot na pabayaan po natin ang ating mga estudyante at mga kabataan na lagi pong naka-online without guiding them. So para mas dumami po ang mga video, online materials with real value at useful informations, kaya po nagtutuloy-tuloy ang Leader News Philippines ay sinasagawa pong mobile journalism workshop. And by this August 28, ang team po ng Leader News Philippines, kasama po ang ating mga resource persons, ay pupunta po kami dyan sa Tacloban City at tuturuan po natin yung mga estudyante galing po sa iba't ibang universidad dyan nang wala pong bayad, nang wala pong babayaran. Kami po ang gagastos, kami po ang pupunta dyan, mapapakahirap po kami, may bahagi po lamang ang aming kaalaman on how to produce news with real values, informative, useful informations, how to, basically, apat ang matututunan. Ano ho? 1, writing news the professional way, and writing news the mobile journalist style. Number 2, shooting stories using mobile phones. Number 3, the gadget of a mobile journalist or mojo. Number 4, the shots and angles and motions you should learn for a mobile journalist. And number 5, the code of ethics in journalism. So yan po ituturo natin lahat ng libre sa mga estudyante, mga kabataan, mga participants dyan po sa Tacloban City come August 28.
It's gonna be a whole day activity, mga kaibigan. So, maayong gabi sa mga taga-Tacloban City. We'll be there by August 28. And we'll be happy to meet you there. Alright, sige. Darrell Solis de la Vega. Ang masasabi ko lang, sigurado, sir, dagdagan ang mga diversion road at mga bus. Ang pagkakaalam ko ay ginagamit ng mga opisyal. Yan na money laundering at iba pang unit ng bus. 4, iisa lang ang plaka. Ayan, naku po, totoo yan. Oh. Mga kambal plakang sinasabi. Oh. Di lang kambal, kundi triplicate, quadruple na mga units ay isang plaka. So maraming kolorum, dyan mapabas, mapaban o taxi sa kalsada. Ayan, Darrell Solis de la Vega ang may sabi niyan. Thank you, Darrell. Joanna Lensurongon, naka-emoji siya na natatawang naluluha. Ganon din si Nald Weng Flores. Tawan-tawa si Nald Weng Flores. And Gilbert Dino. Hi. Alright, sige. Tuloy tayo. Alright, sige. Samantala, may balita ba tayo? Meron pa? Sir Errol, meron pong gustong mag-apply galing po sa IBC6 sa Tacloban. Akala ko reaction yun. Mag-a-apply pala. Reporter galing sa Tacloban. Sige. Tingnan natin yan mamaya. Samantala, mga kaibigan. Okay? Sino-sino pang nakatutok sa atin? PJ Malolos Cabrera, Dick Garay, and who else? Sino-sino pang nakasilip sa atin? Joey Lomerio, Koy Hipolito Laura, and Charcy Consulta Primo. Ayan, mga nakasilip sa ating programa. Sige. Thank you for watching our show. Programa pong ito ay para sa bayan. At ang binibigyan dan po natin dito ay opinyon ng bayan, hinaing ng bayan, balita para sa bayan, at talakayang matalino para sa bayan. Intellectual discussion ika nga ng mga issue na nakaka-apekto po sa ating bayan. Areglado. Sige. Yan. Sino pa? Okay, tuloy tayo. Okay. Dennis Constantino, thank you for watching our show. At sino pa yun? Baka malagpasan ko ito si Terence Neri. Thank you, Terence. Okay, sige. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. I just wanna repeat our survey question. Tanong sa bayan, sa inyo bang palagay, mariresolba ba? Tutuhanan bang mariresolba ang trapiko sa Metro Manila sa balak pong ipatupad ng MMDA? Hinihintay na lamang daw pong mapirmahan ng Pangulo. Hinihintay na lamang daw pong kuskusan ng Pangulo ng kanyang pangalan. Signature, ika nga. Yung, executive order ba yan? Habang nanonood si Dean Consulta, thank you Dean for watching. Edil Consulta de Costa is also with us. Hazel Villasis Luway Consulta. Ito mga kamag-anak ko ba ito? Nanonood sa atin. Jennifer Consulta Conde. Yung buong clan yata ng Consulta na nanonood po sa atin. Thank you. Ano kaya magkaroon tayo ng Consulta Clan reunion? Siguro dito muna sa Metro Manila, no? At saka natin isunod sa Bicol Region. No kaya, no? Why not? Pwede, di ba? Sapagkat Consulta Clan in Bicol, especially in our town, hometown, Tiwelbay, is a very, very dominant family. Pero hindi pa ho kami, wala pang naging mayor naging alkalding Consulta, no? Wala pang nagiging alkalding mayor na Consulta. Why not? Baka next year mayroon nang maging mayor, masuportahan natin. Nananawagan din ng tulong yung mga taga Kalumpit, Bulacan. Hindi bumababaha yung baha sa kanila. Gilbert Dino. Palagay ko'y
maikonsidera ito ng ating mga kasama sa Heroes Alliance, mga taga-Kalumpit, Bulacan daw. Hindi bumababa ang baha hanggang sa mga oras na ito. Kawawa naman. I really imagine, I have a clearer picture on how difficult it is kapag ka ang paligid po ng bahay ninyo, ang bahay po ninyo ay lubog sa baha. Ay alam na alam ko po yan sapagkat during my early days sa Metro Manila, ang una ko pong natirahan ay squatter area dyan po sa Kupang, sa Muntinlupa City. Diyos ko po, bagamat maganda naman po yung aking tinitirhan, pero bago ako makarating sa aking tinitirhan ay lulusong ako, partner, ng hanggang baywang na baha kapag kaumulan. So maghapon ako nakasapatos sa aking duty sa Congress bilang reporter sa Congress that time. Nakabalat. Pichido, ika nga, sabi ng mga matatanda, pichido, nakatrubinize. Alam niyo ba yung nakatrubinize? Nakalong sleeve. Nakalong sleeve, sabi ng mga matatanda. Nakalong sleeve maghapon, nakabalat, naka-leather shoes, tapos biglang lulusong lang sa tubig baha. So, what I'm saying, I share the feeling of our kababayan dyan po sa Kalumpit, Bulacan. Kumusta kaya ang mayor dyan sa Kalumpit, Bulacan? Sino bang mayor dyan sa Kalumpit? Di ba si Mayor James De Jesus ba ang mayor sa Kalumpit? Di ba? Mayor James De Jesus. I think siguro mas magandang medyo makitang aktibong-aktibo po ang mga alkalde. Remember, October is filing of COC. Diyos ko po, di ba? Alam nyo, tulad po ng lagi ko pong sinasabi, ang mga nakaupo mahuhusgahan sa kanilang magiging track record at performance dahil nakaupo na po sila Di ba? Ay napakagandang pagkakataon na nga po sa mga nakaupo na sapagkat hawak na po nila ang renda ng gobyerno. Hawak nila ang kabangbayan. Hawak po nila ang makinarya ng lokal na pamahalaan. Ano po baga ang pumipigil po sa kanila para makakilos ng mabilis sa ngalan po ng serbisyo sa kanilang mga kababayan. So, I think Mayor James De Jesus, if he's still the mayor, can do so much. Can do so much. Tulad po ng iba pang mga alkalde na sila pong may kontrol ng lahat ng bagay sa lokalidad. Di ba ba? Mayor is a very, very powerful official in every locality. Sabi po ni Jovi De Guzman, big no. Yung kanyang sagot po sa ating tanong na mariresolve ba ang trapiko sa Metro Manila sa pagbabawal ng single driver's head, sa big no daw, sabi ni Jovi De Guzman. Sino pong nanonood sa atin? Venancio Clerigo. Thank you, Venancio, sa pagsilip sa ating programa. At tuloy-tuloy po ang ating pagtatanong sa Sambayan ng Pilipino. Habang, yan, sabi ni Gilbert Dino, Barangay Calison sa Kalumpit, umaabot po sa 5 feet ang tubig. 5 feet? Nako, edi hanggang dito ko yon sa leeg kung 5 feet. Kasi ako po ang height ko po 5'6" and a half lang ayan. So sige, meron talagang lugar dyan sa Kalumpit na tuwing tag-ulan ay lubog sa baha. Pag summer lang, nakakatikim ng tuyong lupa. Ayan. Meron talaga pala dyan. So yung swampy siguro yan. Swampy area. Di naman natin masabi sa ating mga kababayan na maghanap lang sila ng ganung kadali, ng malilipatan, di ba? Kasi yan yung kanilang kinalakihang lugar, mahirap na basta-basta lumipat, At yung lupa naman sa Pilipinas ay hindi naman libre, na basta-basta makukuha na inuman, Pag sinabing doon na lang, doon, maliban po sa mga, mga professional squatter, di ba? Maliban po doon sa mga professional squatter na parang very, very easy for them. Very easy for them to occupy any private lot. Kahit anong oras. Kasi professional squatter sila. Mga gago rin yan property ng may property. Pag-aari ng may nagmamayari. Papasukin Then later on, ikiklaim nila na may karapatan na sila. Anak ng kagaw.
Huwag niyong tularan yan, mga professional squatter na papasukin ang property na may property, uukupahin, and later on, iiyak-iyak, hihingi po ng relocation. May karapatan na raw sila sa lupa. Yung tinatawag nating sense of empathy. Kung kayo po ang may pagmamayari ng property, pasukin ng iba, how do you feel? Ako po'y patas lamang ho rito. No? So, ini-encourage ko po ang bawat isa na magsumikhay tayo, magsumikap. Huwag nating daanin ang ating pamumuhay sa panlalamang sa iba, pagsasamantala sa iba. Kung may nakikita po kayong lote na bakante ngayon, isa po lamang ang tiyak na bagay dyan. Yan po ay pinagsumikapan ng nagmamayari niyan na mabili yan. Pinagsumikapan sa iba't ibang paraan. Baka inutangan pa yan para mangyari na mabili niya. Ayun. So, wag naman na basta lang papasukin, no? At inyong uukupahin at later on ay sasabihin nyo na yung nakatira dyan na basta na lamang pumasok, walang paalam sa may-ari ay may karapatan na. Kawawa naman yung totoong may-ari. Maraming yan, ho? Maraming yan. Huwag yung tutularan, ho? Right. Oras mo natin, 7:38 in the evening. Tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Puntahan muna natin ang ilan pang mga issue, ho? Unahin po natin muna ang aksidenteng nangyari po sa, saan ba ito? Sa Sorsogon City, ho? Isa po ang patay at 4 po ang naging sugatan sa karambola po ng mga sasakyan sa lungsod po ng Sorsogon. Ito po ay nangyari dyan sa Maharlika Highway sa Barangay Abuyog sa Sorsogon City. Ang impormasyon po nakarating sa atin ay bumangga ang isang pickup sa isang motorsiklo at isang tricycle. Ayan. At sa lakas po ng impact, ang dalawang sasakyan ay sa isang owner type jeep naman na nakapark sa tabi ng kalsada ay bumangga pa. So, karambola nga. Karambola. Ang sugatan ng mga sugatan ay sina Eduardo Labusta at yung kanyang backride na si Rosemary Ibuenga. At naisugod na po sila sa ospital. Ilan pang sugatan po ay tricycle driver Edgar Pahanel at yung kanyang paserong si Maria Magdalena Dita. Nagtamo naman ng malalang sugat sa katawan at yun po ay kinalaunan binawian po ng buhay. So 4 po ang sugatan mga kaibigan, karambola po ng pickup, tricycle, motor at isang owner type jeep sa Sorsogon City. Isang patay at 4 po ang sugatan. Sa bayan naman ng Catanduanes mga kaibigan, nagdeklara po ang alkalde ng Birac, Catanduanes ng state of calamity dahil po sa nararanasang kakulangan po ng supply ng tubig. Diyos ko po, tingnan nyo ha. It's very, very ridiculous. Ang Pilipinas po ay isang archipelagic country. What do I mean by that? When we say archipelagic country, ay bansa po na napapaligiran po ng tubig. Ang Birac, Catanduanes ay isang island. Ang Catanduanes per se isang island province. Napapaligiran po ng dagat. Inyat mga kaibigan, problemado sa supply ng tubig. Okay? Hindi pa nakararanas ng pag-ulan ang bayan po at dahil karamihan ng mga pag-ulan kamakailan lamang po ay nasa Northern at sa Metro Manila. Ayan. Tagtuyot pala doon, ano? At ayon po sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, gayon din po sa mga water refilling stations para umapila, pansamantala munang itinigil ang operasyon dahil depleted na po ang source of water.
Okay, so ay nako, talaga naman oo. Dami-dami pong krisis. Kaninang umaga, ang ibinalita po natin, Zamboanga City, nagdeklara ng state of calamity dahil wala na pong mabiling bigas. Walang mabiling bigas. Philippines is an agricultural country pero wala na pong mabiling bigas sa Zamboanga City. Kung meron mang available, 65 hanggang 70 pesos per kilo. Calamity doon, calamity dito, calamity the other week, calamity ng pagbaha, calamity ng pagbagyo, at meron pong lugar naman dyan sa Cagayan na nilindol na naman. Diyos ko, bakit ang bansa natin ay ayaw tigilan ng kalamidad, ano? Sa kapanahunan natin, no? Bakit tuloy-tuloy ang mga kalamidad, iba-ibang klase? My God, I hate drugs. I hate drugs. No? So, ang kalamidad naman ng droga, tuloy-tuloy. Diyos ko po. Samantala, mga kaibigan, naniniwala naman si dating Presidente Benigno Aquino III na kayang-kaya po ni Vice President Leni Robredo ang trabaho po ng isang Pangulo sakaling magbitiw daw sa pwesto si Duterte. Ito naman po ang pahayag ni Aquino matapos sabihin po ng Pangulong Duterte na siya po ay nag-iisip na magbitiw na lamang. At pero magbibitiw daw siya sa pwesto kung si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos at si Francis Chis Escudero ang papalit sa kanya. Ay, pinaalala po ni Pinoy kay Duterte nang nakasaad sa salingang batas na tanging ang Vice Presidente lamang maaaring pumalit sa Pangulo sa oras na magbitiw ito sa pwesto. Ayan, mga politikang salita yan. So hayaan natin sila dyan kung talagang ano po ang mangyayari at tayo po ay nagbabalita lamang po sa mga lumalabas na balita. Right! Sige, meantime, balikan natin yung ating survey question. Sa gabi pong ito, sa inyo bang palagay, mariresolve ba ang trapiko sa Metro Manila kung ipatutupad ho o sa ipatutupad na pagbabawal ng MMDA sa tinatawag po nilang single driver sa EDSA? Ayon sa mga nananawagan, nagtataka sila bakit ngayon lang nangyayari na bumagal ang pagbaba ng tubig baha. Dati daw, dadan lang sa lupa agad. Sa ngayon ay tumatagal ng stock ang tubig sa kanila. Hinihinala nilang naharang di umano ng ang tubig baha para protektahan ang fish pond na pag-aari ng matataas na opisyal sa kanila. Ayan na po. So, yan sinasabi ko, ano? Ang mga opisyal na nakaupo, ang mga pinagtitiwalaan po ng bayan, kapag ka pansarili ang inuuna, ay talagang mamalasin po ang mga constituentes. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino ba dyan sa Kalumpit, Bulacan ang may mga fish pond na matatas na opisyal? No? Good evening po sa mga taga-Kalumpit na lubog po sa baha. Sino ba dyan sa alam po ninyo at nalalaman po ninyo ang mga opisyal ninyo dyan na nagmamay-ari po ng mga fish pond na sumasakal sa tubig baha para papasukin sa kanilang mga fish pond? And therefore, personal na interes ang inuuna kasi hudang magkalunod-lunod sa tubig baha ang mga taga-Kalumpit. Mga hinayo pa kayo dyan na mga public official na may ganyang ugali at may ganyang objective. No? Na hindi balik kasi hudang hindi marisolba ang baha basta yung kanilang fish pond na pansariling hanap buhay ay may tubig. Talagang maraming gago sa lipunan. Ano? Maraming gago ang handang isakripisyo ang kanilang mga sariling kababayan para po sa kanilang personal na interes. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ay nako. Mayor James De Jesus, what's happening in your town, sir? Pananagutan mo yan, no? At nais kitang makausap dito direktamente dyan nang magkaalaman tayo. Ano baga ang mga specific actions that your office had been taken para i-address itong pagbaha? Ikaw ba may fish pond din dyan? Marami ka bang fish pond dyan, Sir James De Jesus?
Nagtatanong po ako kasi kung totoo ito, tulad po ng usap-usapan dyan na ang tubig baha po ay nai-stuck dahil po sa ilang mga may makapangyarihang may fish pan dyan sa Kalumpit, may mas pinipiling sakalin ang tubig baha at hindi ho pababain ng mabilisan para ho i-divert papunta sa inyong mga fish pan. Mayor James De Jesus, I want answers from you. Mayor James De Jesus. Attention, Mayor James De Jesus. Okay, sige. Baka may panahon si partner Tony Arsenal. Makausap natin ang alkalde ng Kalumpit, Bulacan patungkol sa problema ng baha dyan sa sarili niyang bakuran. Okay? Baha, problemang pagbaha sa sariling bakuran ni Mayor James De Jesus. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Areglado, tuloy-tuloy tayo sa ating programa mga kapatid. Kumusta kayo dyan sa Kalakhang probinsya po ng Bulacan, no? At yun na nga po ang sinasabi ko, tuloy-tuloy po ang mga illegal na mina ng marmol dyan sa Sierra Madre. Yung mga nagmamagaling dati na sila po ay mga makakalikasan, may kung ano-ano pang mga monitor ng tubig sa baha. Yung pala, nadadivert lamang ang atensyon at yung mga panahon ng ating mga kababayan dyan para hindi masilip yung mga illegal na mina ng marmol. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ilan pa baga ang mga ganyang opisyal sa Bulacan? Sa bagay, tiis-tiis na lamang mga kapatid. Malapit na ang 2019 elections. Pagkakataon nyo naman pong gumanti. At ang ganti po ninyo ay sa pamamagitan ng tinta ng inyong mga bulpen na makapagsulat po kayo ng tamang mga kandidatong may totoong malasakit po sa inyo. Okay? Bakit parang madilim yung aking video, partner? Madilim ba? Tingnan mo nga. Okay lang? Ayos lang? Sige, tuloy tayo. Samantala mga kaibigan, puntahan po natin ang balitang saywar lang. Ang pahayag naman ng CPP-NP-NDF, yung bang akusasyon na comatose daw ang Pangulong Duterte. Ito naman po ang sabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na saywar lamang po ng mga rebelde. Ang naturang statement na gumagamit daw po ng psychological warfare. Ayan, upang mapababa ang moral ng mga sundalo na tumutugis po sa mga kalaban ng pamahalaan. Binigyan din po ni Secretary Bello na malusog at nasa maayos na kondisyon ang health, ang kalusugan po ng presidente. Una pong inihayag ni CPP Founding Chairman Jose Maria Sison, nakapansin-pansin daw ang pangingitim ng mukha ng Pangulong Duterte nang dumalito sa event ng kanyang fraternity at nabalitaan mo nitong nasa state of coma ang presidente. Yan, ganyan eh. Yung mga balitang ganyan eh, marami pong nagkaka-interes na alamin ang katotohanan. Well, actually, ang publiko talagang they deserve to be informed of what's going on sa palasyo. Siyempre, taong bayan at ang mga nanunungkulan po ay accountable. Accountable and must be transparent to the public. Kaya ganyan, ano? Ini-incite ng CPP-NPA yung interest at kagustuhan ng taong bayan na alamin ang totoong kalusugan po ng presidente. Pero ang alam natin ay nasa pulo ngayon. Mamaya ipa-follow up natin kung ano ang napagpulungan sa Cebu ng Pangulong Duterte at mga kasapi. Yung mga alkalde pong kasapi sa League of Municipalities of the Philippines nasa Cebu City, pero yung mayor po ng Cebu City, si Tomas Osmeña, hindi imbitado. Talaga naman. Talagang ang politika sa Pilipinas, sana nga, ulitin ko, sana nga po ang
ang Pangulong Duterte ay magkaroon po ng kampanya naman sa unity. Unity! Sapagkat unity is the only key. So we can find the very, very elusive so-called peace and progress. Diba? In the Philippines. Alright. Sasagot naman, papasukin natin si Sir Darrell de la Vega mula po sa Lipa City sa Batangas. Sir Darrell, magandang gabi po sa inyo dyan sa Lipa City. Magandang gabi rin, Sir Errol. Welcome po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ano ba ang, kumusta dyan muna ang panahon sa Lipa City ngayong gabi? Maliwanag ang buwan, malinis ang kalangitan. Medyo mahangin ng konti. Very nice. So, ibig sabihin, everything is normal. All right. Ano ang tingin mo dito sa gustong ipatupad ng MMDA? Makakaresolba ba ito sa problemang trapiko sa Metro Manila? Go ahead, Sir Darrell. Sa akin, sir, ang opinion ko lang dyan, yung single driver, pwede rin nila masilip yon. Pero, ang higpitan po nila, kolorom, number 1, yung buses na yun nga, sasabi nila ay ginamit ng mga opisyalis yan sa money laundering. Anong ibig mong sabihin ng ginamit ng mga opisyalis sa money laundering? Anong ibig sabihin nun? Ang pagkakaintindi ko sa money laundering, Sir Errol, yung mga pera yata yan na nanggagaling sa mga kaban ng bayan o ibang bansa ba yan? Oo, paano ang I'm interested paliwanag mo nga, paano ang kwento diyan? Ang pagkakaalam ko sa money laundering para hindi sila mahalata na silang kumamkam ng yun kalaking pera binibili nila ng unit. Tapos pinapatakbo sa kalsada kahit walang pasahero. Di ba, marami tayo nakikitang ganyan, takbo, walang pasahero. Hindi naman lingit sa atin kalaman yan. Tapos yung mga unit nila, mayroon na dumudoble yung plate number. Nakita natin dati sa balita yan, may 4 na bus na isang plate number. Tama ka, tama. Agree, oo. Pagdating sa gabi naman, Sir Errol, yung mga kolorom na mga van, buses, taxi, ang dami pong gumagalan yan. Yun ang dapat higpitan dyan. Hindi lang gabi, Sir Darrell. Sa totoo lamang, araw at gabi, naglipa ng mga kolorom at meron ngang na paghuhuli naman yung IAC ng DOTR. Pero nakikita pa rin natin, napakarami pa rin. Bakit kaya hindi maubos-ubos yan? Ano kayang dahilan? Nasa ahensya na ang problema yan, Sir Errol. Sila kasi ang tinatapalan ng pera dyan. Pagkakaalam natin, di panay lang sila approve sa mga kwan dyan, sa mga kolorom dyan. Yan ang sinasabi natin na marami sa mga kasama ng Pangulong Duterte sa pamamahala ang talagang nagdudumaling kumita ng limpak-limpak na salapi. Kisihudang masakripisyo ang liderato ng Pangulong Duterte basta sila magkaroon ng bulto-bultong pera sa lahat ng uri ng pamamaraan, illegal man yan o anumang paraan, gagawin nila, Sir Darrell. Tama po yan, Sir Errol. Mahirap po linisin ang isang ahensya kahit ang pinuno ay papalitan. Kung lahat ng sangay nito ay madumi, mahirap po linisin yon. Okay, so ang inyo pong opinion ay specifically hindi makakaresolba yung single driver? Pagbabawal? Hindi po. Okay, so sige Sir Darrell, may gusto ka bang batiin? Total nandiyan ka na, sige, batiin mo na. Babatiin ko lang lahat ng mga nanonood sa Leader News Philippines Online at saka yung asawa ko sa Qatar. Eid Mubarak ngayon, medyo busy sila. Nel Ganado, nanonood yun. Yun lang, Sir Errol. Maraming salamat sa pagtawag. Thank you so much, Sir Darrell.
Magandang gabi po sa mga taga-Lipas City sa Batangas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ating kababayan sa Lipas City, sa lalawigan ng Batangas. Ano kaya ang lumabas sa wedding dyan sa Batangas, ano? Anong tumama sa wedding ngayong gabi? O mamaya pa yung panggabing bola? Siguro mga alas 9 ng gabi, lalabas na yung ano. Panggabing kombinasyon ng wedding dyan, ano? Ay, sus Maria Joseph. Basta ko isang masasabi ko. Alam mo yung illegal na wedding na yan, hindi po mangyayari yan pag hindi pinapayagan ng local officials at hindi po napapayagan ng mga pulis. Ganyan lamang po yung kasimple ang wisdom dyan. Pag yan nagtutuloy-tuloy, ibig sabihin, areglado si local official, areglado si local police. Ganyan lang yan. Ganyan lang. So, di matitigil yan. Hindi matitigil yan. Unless, ideklara po ng Pangulong Duterte na itigil yan. Palagay ko, mababawasan yan. Sige. Tuloy tayo. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Unahin muna natin itong ilan pang mga importanteng balita ngayong gabi. Kumustahin po natin ang nalalapit na pagbubukas po ng Boracay. Isla po ng Boracay. Malapit na pong muling buksan ang inayos na Boracay Island sa Oktubre. At sinabi naman po ni Executive Assistant for Boracay Affairs, Rowan Aguirre, na wala silang ideya kung ano ang sinasabing carrying capacity ng isla. Wala pa daw abiso sa kanila ang Interagency Task Force kung nais sa magiging sukatan kung ilang turista ang papayagan na makapamasyal sa Boracay. Ayon kay Aguirre, walang makakapahigil sa mga establishment owners kung gusto nilang maging malapiesta ang pagsalubong sa mga turista sa pagbubukas muli ng isla dahil sa kasiyahan pong nararamdaman nila dahil magbubukas na siyempre ang kanilang mga negosyo. Dami-dami pong nawalan ng trabaho. Diyos ko po, 6 na buwan ba yung pagsara ng Boracay? Therefore, 6 na buwan pong nagkagutom-gutom po yung mga walang trabaho. May mga nabigyan naman ng ilang pakunti-kunti, ano? So, salamat po sa mga nabigyan at mga nagbigay. Yung Labor Department, nagbigay po ng pakunti-kunti. But of course, it is not enough to sustain their 6-month living requirement. Dun po sa mga binahagi, siyempre. Lalo yung mga may pamilya. Sa kabilang dako naman, sinabi ni Aguirre na may ilang resorts at hotels ang tumatanggap na ng booking para sa reopening daw ng isla. Buti, sige. At yung binabantayan po nating normalization ng operasyon ng NAIA, nasaan pong manunumbalik na po sa normal na sitwasyon ang mga flights sa NAIA. Makaraan po ang aksidenteng sangkutan po ng Xiamen Airline. Yan. Malamang daw pong pagbayarin ang Xiamen ng MIAA ng halos 15 million pesos. 15 million pesos lamang. Napakarami pong na-stranded na pasyero. Maraming canceled flights. 15 million pesos lamang. Ba't yan kwentahing maigi? The total economy affected by that accident, dapat ipasagot dyan sa airline na yan ng mga inchik. Sige. Positibo naman ang pananaw ng PAL, Philippine Airlines, sa pamagitan po ni spokesperson Cielo Villaluna na magdo-normalize na po sapagkat marami po wala na raw pong kansilado at stranded na pasyero sa paliparan. Tumaas at silang magiging ayos na po ang sitwasyon dyan. Okay, tuloy tayo. Balikan natin yung ating survey question. Good evening, Sir Errol. Sabi po ni Pastor Ram Gamboa. Good evening din, Pastor Ram. Okay, so pasensya po kagabi at ginabi po ang tropa ng Lidanos Philippines sa out-of-town trip. Kaya't medyo hindi na tayo nakapag-broadcast.
So tuloy ang broadcast natin, Pastor Ram. Tuloy-tuloy ngayong gabi. EDSA, madami nang nag-isip ng paraan dyan. Marami na ang naipatupad na sistema para mabaibsan ang trapiko. Subalit, natatapos lang lahat na ningas kugon. Seryosohing implementasyon lang. Siguro ang kailangan puro umpisa lang and later on, ginagawa na lang na dahilan para makadilihensya. Amen. Sabi ni Gilbert Dinyo. Butch Arcangel sa Caloocan City nanonood sa atin. Thank you. Thank you. At who else? Sino pa mga nanonood sa atin? Salamat sa mga taga Las Vegas, Nevada. Mga tropa at mga tagahanga po ni Pastor Ram Gamboan sa Bible Cafe. Ilan ba ang balik mo, Pastor Ram? Pagbalik mo, we need to sit down and plan out for a better Lidenos Philippines and better Bible Cafe sapagkat dumadami ang ating mga manonood, dumadami ang dapat nating gawin, dumadami ang in short, we're planning to launch kasi. Yan, we're planning to launch by September. So, kasama po ang Bible Cafe sa ayusin natin. Primong Joel Brocales, good evening to you. At again kay Mang Jose Teddy del Rosario, maraming salamat sa panonood. Alright, sige, nasa na tayo? Okay? Pati daw yung anibersaryo ng pagkamatay ni dating Senador Ninoy Aquino ay apektado po ng Xiamen Air accident. Ano pang balita natin ngayon, no? Ayan, halos yun po ang mga malalaking balita ngayon. So, we have to wind up our program. Salamat po sa mga manonood at sa ating tanong naman, kung tayo po ang sasagot. Good evening, Prime, good evening, sabi ni Primong Joel Brocales. Ang may-ari po ng The Mix Restaurant dyan sa Estrella sa Guadalupe. Napakasarap kumain dyan. Sarap ang halo-halo. At iba pang mga specialties dyan. Pasyalan po ninyo kung nandyan lamang po kayo sa may Makati area. Tuklasin nyo dyan ang sinasabi kong The Mix Restaurant. Immediately sa may Shell Estrella sa Guadalupe sa Makati. Yan. Malapit yan sa dati nating radio station yung DCIR Sunshine Radio. Areglado, sige. Rafi Bianzon, sir. Good evening sa iyo. Ayan, so kita-kita tayo dyan, Sir Rafi, next week sa Tacloban City para sa ating 3rd Mobile Journalism Workshop. Sa ating sagot naman, kung tayo po ang sasagot sa ating itinatanong sa bayan ngayong gabi, mareresolba ba ang trapiko sa Metro Manila sa pagbabawal ng single driver sa EDSA? Isa lang ang tiyak na tiyak. MMDA, yung traffic sa EDSA, madadivert lamang po yan sa mas maliliit na kalsada. Maaring lumuwag po ang EDSA, but the rest of Metro Manila magiging traffic pa rin sapagkat iiwasan po yung EDSA, hahanap po yan ng ibang dadaanan. Alam niyo po kasi, ang karapatan ng mamamayan na bumili ng sasakyan ay isa pong basic na karapatan yan na hindi po pwedeng pigilin. No? Okay po yan, may patakaran. Along EDSA, may patakaran. Yan po ang sinasabi ko lamang. Aalisin niyo po ang volume sa EDSA. Lilipat po yan sa maliliit na kalsada. Sa mga alternate route. Ika nga. Di po ba? And still, that is part of Metro Manila. Now, here's our suggestion, mga taga-MMDA at sa lahat pong mga ehensya na may kinalaman po sa pag-aayos ng trapiko at sa kabuhayan po ng mga Pilipino. Ang totoong problema po dapat ang tumbok ninyo. Bakit ba ang mga tao, ang mga Pilipino nagsisiksikan sa Metro Manila? Yan ang tanong dapat na unang sagutin ninyo. Sapagkat ang pagsisiksikan ng mga tao sa Metro Manila ang dahilan kung bakit nagkaka-traffic sa Metro Manila. If you can have the clearer answer sa aking itinatanong, palagay ko
makakalatag kayo ng mas maliwanag na solusyon. Pero sasagutin natin, bakit nagsisiksikan ang mga kababayan natin from various provinces? Susugod sila sa Metro Manila sapagkat they believe na sa Metro Manila mahahanap po nila ang magandang kinabukasan. Sa Metro Manila, naniniwala silang nandyan ang mga oportunidad sa trabaho, oportunidad sa negosyo at sa magandang kinabukasan. Yan po ang sanhi at ang ugat kung bakit nagsisipuntahan po ang mga tao sa Metro Manila. So, ano ang solusyon? Ang solusyon, mga taga-MMDA, mga taga-DOTR, mga taga-LTO, LTFRB, pagtulong-tulungan ninyo, Department of Budget and Management, Department of Finance, NEDA, i-disperse po ninyo lahat ng industriyang nagkukumpulan sa Metro Manila. And I would like to commend the BPO industry. Una na pong gumawa nito, wala pa mang utos po, proyekto ang gobyerno. Ginawa na po ng mga call center. In-spread na po ang mga call center sa buong Kapuluan. Sa lahat ng key cities, meron na pong mga call centers. Ibig sabihin, yung mga nagnanais na maging call center workers, agents, marunong ka bang maging, paano ba magsalita sa call center? Sa call center. Ha? Hindi mo na kailangan pumunta sa Metro Manila. Meron na sa Clark, meron na sa Subic, meron na sa Baguio, meron na sa Cebu, sa Davao, sa Bacolod, sa mga key cities at iba pang mga maunlad sa Legazpi City, sa Naga City. And I would like to commend the BPO industry. Tularan dapat nyo yan na mailagay sa mga probinsya ang mga importanteng industriya nang sa ganon ang mga Pilipino hindi na po mag-isip ng pagpunta sa Metro Manila, and therefore makikita nyo ang epekto, luluwag po ang Metro Manila. Pag yan po nagawa ninyo, pag nagawa nyo yan, siguro matatandaan nyo naman si Errol Dacame, suggestion ito ni Errol Dacame. Ayan, kung naisip nyo na yan, sinasabi kong yan, bakit hindi nyo gawin na? Ano pa ang dahilan bakit pinatatagal ninyo? Ano pa ang dahilan bakit hindi nyo magawa? Kung naisip nyo na yung sinasabi ko. O baka naman hindi nyo talaga kayang gawin. Yan ang mahirap na sitwasyon. Kung talagang magagawa ninyo, huwag nyo nang ipahiya ang Pangulong Duterte sapagkat ang Pangulong Duterte sinabi niya na in 6 months time, in 2 months time, re-resolbahin niya yan. Kaya nagtalaga siya ng mga kasama na pinagkakatiwalaan niya. Of course, hindi naman kailangan ng presidente mismo ang mag-resolba niyan eh. Kaya nga siya may sekretary ng DOTR, may general manager ng MMDA, may chairman ng MMDA, may direktor ng LTO, di po ba? May direktor ng, may commissioner ng LTFRB. Kayong mga pinagkatiwalaan ng Pangulo, mag-umpugan na sana mga ulo nyo para makalikha kayo ng ganito katalinong solusyon. Hindi palliative. Sasabihin ko sa inyo, ang single driver policy is a palliative solution. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. With that mga kaibigan, kami po ay magpapasalamat na po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng ating mga manonood, mga minamahal nating mga manonood sa buong mundo, especially ang mga OFW. Mahal po natin ang mga OFW, especially ang mga kababayan nating mga kababaihan. Kailangan po nating binibigyan ng sapat na proteksyon na hindi po mabastos, maapi at mapagsamantalahan. Special po yan sa ating palatuntunan. At nais po nating batiyan ng MCBO ni Partner Bong David na tuloy-tuloy din po ang mga pagtulong sa ating mga kababayang OFW saan mang dako ng mundo. Mabuhay ka, Partner Bong David. At sa lahat pong opisyal naman ng MCBO, keep up your good work para mas marami po tayong matulungang mga Pilipino. Mga kaibigan, sa ilang saglit ang palatuntunang Bible Cafe ni Pastor Ram Gamboa. Samahan niyo po sila hanggang alas 10 po ng gabi siguro. At mahirap po pagka ginagabi masyado at nang hindi tayo napupuyat. Alright, sige! Ako pa rin po ang inyong kakampi sa public service, ang inyong pong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas!
Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.